So, yeah So, good afternoon. Good morning, everyone. So, topic natin is about the uh, equilibrium under the statics of rigid bodies, no? So, gagawa lang tayo ng isang problem dito is kasi may uh, nagtanong kasi ng ganitong mga problem. So, ayan. So, kung magkikita nyo is inahanap kasi dito is solve the forces A, B, B, G, G, D, and D. So, ibig sabihin lang po, kukunin po natin yung member na A, B, B, G, and G, D, and D. So, dito, ang gagamitin lang natin is uh, method of section. So, I think, method of section pa rin. Pero, hindi tayo gagamit ng moment. So, kung makikita natin yung, kung ma natin yung method of section, kasi ang method of section is uh, require yung three equilibrium condition which is submission forces vertical, and submission forces horizontal, at submission of moment, no? So, ibig sabihin, require yung tatlo na yun. So, sa meter of chain naman, sa mission forces vertical lang and sa mission forces horizontal lang. No? So, uh, doon sa ano natin, ang gagamitin lang natin sa meter of section is yung two anon, which is yung horizontal component pati vertical component. Kasi, kung, so, so kung kasi tayo, o kung ikakat natin yung section dito, ang makakat natin yung sa gitna, dito, dito tayo mag-cut. Kasi yung member na hinahanap niya, yung member AB, pati BG. So, GD and DE. So, ibig sabihin dito. So, mahirap yon Mahirap. Uh, kung mag-moment ka, masyadong complicated. So, ang gamit mo na lang, mag-join ka na lang. So, dito, kung makikita niyo, yung, uh, may solusyon kasi dito, kinuha ko na kasi yung reaction support para hindi na siya masyadong mahaba. So, yan po yung mga reaction support, 6.75 and 9.25. So, I think na marunong na kayo magkuha ng reaction support na. So, yan. So, kunin natin yung member AB. Unahin natin member AB. So, pag kukunin natin yung member AB, natural na magjo join tayo sa A, no? So, joint tayo sa A. Try natin joint to A. Joint A. Ano ba yung itsura ng equilibrium natin? So, sa joint A. So, ito. Anyan. Meron incline, meron horizontal, meron vertical na 6.75. So, ito. Meron itong slope. Which is, ang slope niya, ang opposite niya yung 20. And ang hypotenuse, ang hypotenuse. Yung adjacent pala is 20. Then, ang opposite is yung 20 dito. Then, ang hypotenuse, 20 all over square root of 2. So, I think yan. So, try doon natin. Kasi, ano lang kasi yan? 20. Hypotenuse plus 20. So, 20. So, 100. So, 100 square root of 100. So, yan. Tama rin. 20 square root of 2. Yan yung hypotenuse mo. So, yan. So, try natin. We assume na tension lahat ito. So, ang gagawin natin, ano yung method na kakamitin natin sa mission forces vertical ba and sa mission forces horizontal. Kasi dito kasi is bilangan ng anon. So, kailangan bilangin mo yung anon. Kung dalawa yung anon o mas marami yung anon, hindi pwede. Kung try natin sa mission forces horizontal, ilan yung anon sa horizontal dito sa joint A? So, sa joint A, horizontal dito sa EX no, yung EX pati yung horizontal component ng B -A b So, dalawa yung ano sa horizontal, yung EH pati AB. So, hindi pwede. So, ano yung natira sa forces vertical? So, sa forces vertical, o sa mission of forces Y is equal to 0. So, ano yung mga forces mo na along Y axis? Di ba ito yung 6.75 upward, so positive. 6.75 plus sa o, Y component ng AB. So hindi na ito kasali edge kasi horizontal ito. So ito na lang lahat na lang ng kasi ang incline kasi is dalawa kasi yan. Meron siyang component na y axis at meron siyang component na x axis. So AB multiply sa slope. So ano yung ginamit mo? Sa mission of forces y axis. Ibig sabihin vertical. So ano ang vertical component is cosine di ba? So ano yung sine mo? Opposite. So opposite over hypotenuse. So, 20. All over. 20. Square root of 2. Yan. So, ang magiging AB mo is equivalent of ang magiging AB natin is equivalent of negative 6.75 Ibig sabihin kilo newton. Ibig sabihin compression. Which is tama nga naman kasi compression talaga ito. Kasi support ito, di ba? So, kailangan i-compress niya yung support. O, kaya, uh, kaya nang i-resist. So, Tignan niyo kasi mab niyo mabuti. Ano ba yung kasi balance kasi yan, hindi pwedeng bal, di pwedeng ni mag-balance yan kasi masisira mag magano ito. Masisira yung joint mo. So, we uh, tama yung ano natin na uh, ang uh, AB is compression. Totally compression talaga yung AB. Kaya lang nag uh, nag-assume na lang tayo ng tension kasi iko-correction din naman 'yan ng makukuha mong sukat. Kasi tingnan niyo mabuti kung i-analyze natin yung problem o yung trusses mo, ano yung support sa A? Diba 6.75? So ano yung nakuha mo sa member AB? Dapat ganun din yung makuha mo. Para kainang nang supportahan yung upward na support mo. Diba ang nakuha mo is negative 6.75 which is compression. Kasi kailangan i-resist niya yung support mo na pupunta sa taas. Diba? So tama. So yan. Na pareho 6.75. So yan. So AB 6.75 eh hindi pa yan na, na, na divide na. sorry sorry hindi pala na divide eh. hindi pa natin na divide hindi pa yan kilo newton sorry sorry meron pala dito 20 all over 20 square top 2 so ang AB mo ito ito, ito transpose mo sa kabila na ito, kapag tinranspose natin sa kabila kapag tinranspose natin sa kabila yung 6.75 hindi ko pa nakalimutan pala ito kapag tinranspose natin sa kabila yung 6.75 magiging negative di ba So, pag maging negative, i-divide mo yan sa 20 or over 20 square root of 2. So, ang makukuha mo dyan is compression pa rin, pero negative 9. Negative 9, 5, 4, 5, 9 kN. So, ito na yung member AB. Sorry kanina, kasi iba, makala ko lang AB. Meron pala yung slope dito, 20 all over 20 square root of 2. Ito, ito transpose mo lang sa kabila, magiging negative. Then, i-divide mo naman sa 20 all over 20 equal to square root of 2. So, ang sa sagot is nine, negative 9.5459 kN. So, nakuha mo na yung member AB. So, kunin mo naman yung member BG. So, saan tayo mag-join? So, mag-join tayo sa B. Join sa B. Ano ba yung insura ng B natin? So, ang B natin, ang structure na is ganito. Meron dito, meron itong ganito, ganyan yan. But, not interest sa member BC. Kasi, hindi naman kailangan inahinap yung member BC, di ba? Ang hinahanap ito, member BG. Ito, member BG yung hinahanap. Ito yung hinahanap. Then dito sa member BG, meron tayong slope na 20, 20, and 20 square root of 2. Then dito meron itong uh, coincide na 3 kilo newton. Then dito meron itong value, which is yung negative 9, 0.5459. Then meron naman siyang slope na 20, then 20 dito square root of 2. Yan. Ito 20 all over 20. 20 square tap to yung hypotenuse. So, same lang, pareho-pareho lang yan. So yan. So ito yung hinahanap natin yung member BG. So anong gagawin natin? Kung mag-try tayo na horizontal component, hindi siya pwede. Kasi dalawa yung anon. Yung component ng x component ng BC, pati yung x component ng BG. So kailangan vertical. So summation of forces, vertical equal to 0. Yan. So ano ba yung mga vertical component? So, ito, negative. So, negative to negative 9.54. 5.9. So, kung napapansin nyo, dalawa yung negative. Kasi, ah uh, kung natatanda nyo sa quadrant, di ba, natatanda natin sa quadrant, ang quadrant kasi is, kapag sa baba, yung y-axis negative. So, ito na yung negative. So, another negative naman, kasi compression yung nakuha natin kanina. Di ba? Negative 9 yung nakuha natin kanina, compression. So, dalawa yung negative. So, multiply sa slope. Ano ba yung slope nito? Ang slope kasi nito is ang kinuha mo kasi is nag semisum forces vertical cut which is yung y component. Y component ito. So pag y component sine, di ba? Sine yung ginagamit natin. So so opposite all over hypotenuse. Opposite all over hypotenuse. Yan. Tapos yung uh, horizontal yung vertical component nito, yung BG. Dito na lang sa baba. So negative BG. Negative kasi yan kasi ito pupunta kasi dito sa y component which is ang y component sa baba negative kasi yung sa positive dun sa taas so multiply sa slope na sign which is pareho din 20 all over 20 square root of 2 yan is equal to 0 so ito i-calcule mo ito i mo ito negative times negative 9.5459 multiply sa 20 divide mo sa 20 over square root of 2 then ang makukuha mo is negative ang makukuha mo dyan is 3.75 3.7499. Then, positive. Kasi negative times negative, positive. Pero pag tinranspose mo sa kabila, magiging negative. So, magiging ganito siya. Negative BG. Dito, positive ang makuha mo. Positive, positive, 3. Positive ang makuha mo dito. Pag uh, uh, sinimplify mo ito. Pero pag tinranspose mo sa kabila, magiging negative. Magiging 3.7499. 9, Then, i-divide mo yan both side by negative 20 or over 20 square root of 2. I-divide mo ito dito. So, maging, mag, ang, ang member BG mo is tension. 5.30325 three, three, kilonewton. So, yan. Inubos na natin. So, yan. Ay, hindi pala nakita. Sorry. Yan. Ito yung member mo sa BG dun sa pangalawa ng hinanap. So, ibig sabihin, tension. So, ang kulang na lang natin yung member GD pati member DE, no? So, paano natin makukuha yung member GD pati member DE? So, burayin natin ito sa taas. Burayin natin ito. sa so, burayin na lang natin. So, tandaan lang yung nakuha natin kanina. So, para makuha yung uh, member GD, try natin. Sometimes, pwede mag-join. So, di pwede dito sa sino kasi maraming anon. Tatlo yung X component na anon. Then, dalawa yung sa vertical, di pwede. So, dito na lang, sa E. Kasi dalawa lang yung anon. Which is, uh, sa, isa lang yung anon sa vertical. Ito, yung Y component ng DE. So, ibig sabihin, mas mauna natin makuha yung member DE bago yung GD. So, okay lang naman. Importante, makuha rin natin lahat yung hinahanap. So, joint natin sa D. Eh, E pala. Sorry, E. Ano ba yung idura nung E? Ito, meron itong, yan, yan Yan, Meron itong support dito na 9.25. Then, meron itong tension na member FE. Member FE. Then, meron naman dito na member DE. Which is, ito yung hinahanap, DE. Diba, DE, member DE yung hinahanap natin. So, meron tayong slope dyan na 20. 20 20 squared of 2, yan. So yan, ano yung gagamitin natin? So kung ito try natin ng submission forces horizontal, ilan yung anon sa horizontal? Kasi dito, bilangan ng anon. Pag dalawa yung anon, wag kang tumuloy. Maanap ka ng ibang method. And dito, ilan yung uh, anon sa horizontal component? Isa. Yung member FE, pati yung X component ng DE. Dalawa. Dalawa na yung horizontal, hindi siya pwede. Ano kaya kung mission forces vertical? Ilan yung anon sa vertical? Isa lang. Kasi ito, mayroon itong value na 9.25 ang vertical component nito is isa lang. So, yung DE na lang. So, pwede. Kasi, hindi, uh, hindi, I am not interested sa pulse FP, no? Hindi ka naman interesado sa pulse FP o member FP. So, ini mo na ito kailangan. So, dito na lang. Kunin mo yung vertical component nito. So, submission mission forces Y. Di ba? Summation of forces Y is equal to 0. Ano ba yung mga Y component? Ito, 9.25, upward, positive. Plus, ito, Y component ng DE. DE multiply sa ano ba yung y component di ba sine so opposite all over hypotenuse 20 all over hypotenuse na 20 square root of 2 is equal to 0 sa so, ito ito transpose mo sa kabila magiging negative so de multiply by 20 all over 20 square root of 2 so ito ito transpose mo sa kabila magiging negative 9.25 so yan so i-divide mo both side by uh, 20 over 20 square root of 2 ang ah, makukuha mong DE ang member mo sa uh, DE is negative which is compression DE which is tama naman di ba kasi ito apol uh, dito alam mo na apol so kailangan i-resist nung DE so negative 13 0.6814 so yan po yung ay sorry hindi pala nakikita so ayusin natin ito yan po yung ano natin yan ito yung member sa D. So, ang kulang na lang yung uh, member natin sa uh, ano ba? Pulang. Yung member sa GD. Ito na lang yung kulang. Yung pinakalas. Member GD. So, paano natin makukuha yung member GD? So, try natin. Saan uh, pwede mag-join para makuha yung member GD? So, try natin mag-join sa D. Pwede yung sa D. Kasi yung sa D kasi meron na yung meron ng value yung DE mo which is ito then meron namang value yung uh, DF mo which is yung 8 kN ito yung coincide sa uh, DF then ito na lang yung dalawa yung ano ito pati ito di ba so try lang natin mag isolate tayo sa joint D so joint D try natin sa joint D dito so joint D tayo <laughs> joint D ano ba yung itsura ng joint D? So, meron ganito. Meron ganito. eh meron ganyan. eh meron naman ganito. Ayan. USM na tension lahat, no? Ayan. Joint D. So, dito. Ano yung dito? CD. Then, dito. GD. Which is, ito yung hinahanap. Yung member GD. Ito. GD. Then, dito. DE, DEF. Ano ba yung meron itong 8 kilo nito na coin So, 8 kilo nito nito. Then, dito, DE, which is ito. Yung DE mo, yung negative 13. So, negative 13, 0.6814. Ah. Negative 6, 8, 0, 8. pala yan. O, 6.8. 0,8 ata to. Ito yung 0,8. Sorry, 0,8 yan. 08 yan. Sorry, sorry, sorry. So, 08. <laughs> Try natin kung 08 ba yung nakuha natin dito. Try doon natin. So, yun. Paano ba ito? Uh, negative 9. Negative 9.25, di ba? So, divide natin by hypotenuse na 20. Square root of 2. Tama ba? 1308 tama 08 pala hindi 608 so yan then meron itong slope di ba meron tayong slope dito so ano yung slope so ganun pa rin 20 meron kasi yung slope dito which is yung opposite yung, 20, yung adjacent is 20 ang hypotenuse yung opposite pala is 20 so 20 hypotenuse is 20 square root of 2 so ganun din dito meron itong slope dito naman para dito meron itong slope dito then ito So, dito 20 and 20. Then, dito 20. Square root of 2. Yan. But, not interest sa member CD. Kasi, hindi naman hinahanap yung member CD, di ba? So, dito yung member CD na lang. So, dito bilangan ulit ng anon. So, ano ba yung gagamitin natin? Kung mag-try tayo sa horizontal component. So, ilan yung anon sa horizontal? Uh, ito, meron itong value, which is okay naman dito. Then, dito, isa. Horizontal component ng GD, pati horizontal component ng CD. Ibig sabihin dalawa yung hanon sa horizontal which is hindi siya pwede. Kaya ang natira lang yung summation of forces vertical. So mag summation forces vertical tayo. Burahin natin ito. So forces vertical tayo. For the last numbers na hinahanap natin. So summation of forces vertical is equal to 0. Positive is up. So yan. So ito, downward, 'di ba? Yung 8 kN ito. So negative. Although naman negative talaga kasi y axis 'yan, 'di ba? Yung y axis alam natin sa quadrant, yung y axis sa baba negative 'yan, 'di ba? So negative. Ano pa yung isa? Ito negative. Dalawang negative ito. So sir, bakit daw dalawang negative 'yan? So kasi ganito 'yan. Ito yan. Una, compression yung nakuha natin kanina, negative yan. Ito na yun. So, ano naman yung negative dito? Ang negative dito is para sa quadrant ng y-axis dito. So, alam natin kasi is, yung sa quadrant kasi is, yung y-axis sa baba, negative. Kaya, negative siya dito. So, multiply sa slope. Ano ba yung slope nito? So, ang tanong, ano yung ginamit mo? Ang ginamit mo is y-component. O, sa mission forces, y. So, ibig sabihin, vertical. ay alam natin pag y is, sign so so opposite all over hypotenuse so 20 all over hypotenuse 20 square root to then yan then ano pa yung natira ano pa yung mga vertical component dito ito yung vertical component ng gd which is yung hinahanap so negative yung gd kasi ito kukunin mo yung y component papunta dito di ba so ano yung slope sign pa rin yan kasi y component so ganun 20 all over 20 square root to Equal to 0. So, yan. So, ito try natin. Kukunin natin ito. So, negative 8 to negative times negative 13. 08 0.08. 0.08 man ito. 0108 0.1. 0.8 ito. Yan. 0.8. 1.4. Yan. Meron 1 dito. Kalimutan. 0.8. 0.8. Yan. Multiply sa 20. All over 20 square root of 2 yan. So, ang makukuha mo is uh, positive 1. Ito yung magkukuha natin. Sulat natin dito. Para mas ma so, GD. Eh, GD pala ito, no? GD. 20 all over 20 square root of 2. So, ang nakuha natin is positive, no? So, pag tinranspose natin yung na sa kabila, magiging negative. 1.2499. Yan. So, i-divide natin ito both side by negative 20 or over 20 is correct to. So, ang makukuha mo dyan is positive with this tension. So, tama kasi negative times negative. Negative divide negative is positive. So, positive 1.767. 6 kN. So, ibig sabihin, ang member mo sa GD is tension. So, i try, try daw natin i-analysis ana yung structure, yung tension. So, yan. Tension yung makukuha mo. So, member sa GD. GD. So, okay naman, tension. Kasi tension kasi yung BG, di ba? Nakuha natin kanina, BG. Tension ba yung BG? So, di ba? Tension yun. So, ibig sabihin, tension. Kasi ito yung magsisilbing tagahila nila. Kasi compression ito, di ba? Compression yung AB mo, compression yung DE mo. So, ibig sabihin kung compression yan, hihila yung, ito yung maghihila sa kanila. Ito, yung tension dito, no? So, ito yung magre-resist So, tama rin yung ako natin na tension yung, one, yung members sa uh, GD natin.